guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ay DIY plastic slime or stress reliever. So dun sa dati kong video, gumawa ako ng first time making slime. So, ayun. Tapos dinala ko na dito yung isang cabinet ko, which is nandun lahat ng kailangan ko. Meron ako dito mga lalagyan, mga bowl. Madami siya, guys. Gusto niyo ba makita? Ito siya. Ayan siya, madami. Madami siya. Ayun. So, kailangan natin ngayon, sa paggawa natin, hindi tayo gagamit ng glue. Kailangan lang natin ng powder. Pang-activate natin ay itong hand soap ko. Yan, naubos na actually yung laman nito. Aloe vera talaga yung laman nito. Meron pa kami sa kusina ng isang dispenser nito. Kaso, naubos na nga yung laman nito. Pinalitan ko na naglagay ako. Tapos, maraming water. Kailangan nyo to pang scented. Pero kung ayaw nyo ng scent or may pang scent kayo, pwedeng water lang yung activator. And, baking soda. Ayan, kailangan natin ng baking soda. Syempre. And then, para medyo fancy yung gagawin natin, kailangan natin ng coloring. Pero meron din tayo ditong plastic kasi dito natin ilalagay yung ating slime. Kung anong meron sa inyong plastic, pwede yon. Pero yung akin kasi gusto ko clear and fancy slime nga. So, kailangan natin ng plastic. Ayan. Tapos, meron din ako ditong glitter. Ayan. Pakita natin. Ayan. My God, dumidikit na siya. Meron tayo ditong glitter. Ayan. Itong isa, naubos na siya kasi dati nung gumawa ako ng slime na hindi ko binidyo. Ayun, naubos na siya. Naglagay kami. And kakolab ko po din yung cousin ko. Tapos, ito naman, purple, my favorite color. Kaunti na siya kasi hindi na kami nakakabili ni mommy ng glitter. Tapos, meron din ako dito nitong liquid coloring para kung gusto ko pink, lalagyan ko siya. But I don't think gagamit ako ng pink ngayon. I think gagawin ko ngayon ay mint. Plastic mint slime. I think lang naman na yun ang gagawin ko. Ay, ano ba yan? Kailangan maayos. Ay. Ayan. Tapos, sa kabilang side niya, kasi may harang yan, guys. Ayan, may harang siya. Sa kabilang gilid, meron ako ditong spoon. Hindi ko na, guys, kailangan ng maraming spoon kasi pag madami, parang nag-aksaya lang ako tapon ng tapon. So, ito, hinuhugasan ko lang yan. Tapos, meron ako ditong powder. Eyeshadow to. As in, guys, hindi naman talaga ako nagme-makeup. Binili lang ako ni mami ng ganito para dun sa slime ko. Yung mag-food color kasi mag-a-activate agad yung gagawin ko. Yan. Tapos may another palette ako dito. Ayan. Another palette. Parang haul na to, guys. Ay, naku. Sorry kung matagal ako gumawa ng ganito kasi gusto ko malaman nyo kung ano yung mga ginagamit ko. Para hindi na kayo magkakomit ng ano yung ganan. Basta yan. Ibabalik ko lang siya dito. And kailangan nyo din nga pala, guys, na ganito. Ziplock ba yung tawag dito? Yan, ganito. Basta ziplock. Yan. Ginagamit siya para ma-zip yung plastic dito pag gagamitin. Gaganan lang siya. Yan. And hindi na siya mabubuksan. Kasi hindi din naman natin kailangan buksan ulit yon. So, I don't think na bubuksan ko pa yung akin. And, ayun nga, meron din ako ditong stick. Pambukas natin yan ng mga powder o pang kot-kot. So, without further ado, let's get started na.
Kailangan natin ng bowl. Ito na lang gagamitin ko kasi ayoko parang gamitin yung mga ganito ko. Wala, ganun lang yan for extra. So, iyan. Yung ano ng leche flan. Tapos, kailangan ko din ng spoon. Or ito na. Yan. Spoon. Spoon and okay. Ayan. Maglalagay na tayo ng powder. Ano ba yan? Tatansyahin natin siya, guys. Kung gaano kadami yung lalagay ko. Ayan. Tama na yung powder ko. Ayos na siya. And then, yung gagawin ko kasi may parang mga freckles siya, ganon. Kasi mint. So, kailangan natin ng parang sa wasabi yung may mga dot-dot. Or parang sa kasi yung gagamit ako nito. Or ito na lang isa. Ito na lang isa. Ubusin ko na to. Ubusin ko na to, guys. Ayan. Lalagay tayo. Open ko siya. 8 pesos lang to, guys. Guys, 8 pesos lang siya. Ayan. Hindi ko tinatapon yung lalagyan kasi may pwede akong lagay dito. Ayan. Tapos, konting purple. 8 pesos din to. Konti lang naman. Ayan. Nakapaglagay na tayo. Yan. So, imimix natin siya and ito yung itsura niya, guys. Ayan. Ayan. Mix natin siya. Kasi yung mint, may parang siyang dot-dot. Ayan. Okay. Ayan. Okay, what's that? Okay. Next is yung coloring natin. So, nag-iisa na pala yung green ko dito. May ano, lamok or bangaw ba yun? Gonna get one of my stick. Ayan. Kinuha ko na yung itong green kasi nga mint. And a little bit of this one. Ayan, kalahati. Or itong dalawa. Or ito na lang. Ayan, ito. Ito, ginamit ko na yan nung gumagawa din ako ng ganito. Kasi gumawa ako ng slime, hindi gagawa na lang akong ganito. Teka lang, din ko muna to. My God, natutopo na siya. Ayan. Kailangan durog na durog. Para mas maano yung color niya. Ayan. Lagyan na natin siya. Ito niya ba, guys? Ayan. Mint na siya. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ayan, may green na tayo. Ayan. Mimix ko lang siyang ganun. Ayan, mukha na siyang ano, wasabi. Ayan. And I think I'm going to add pa dito.
na kasi akong green. I think ano na lang, itong yellow dito kasi medyo light to. Ayan. Agad na umiiyak. Yan na. Ayan, mukha din naman siyang yellow and bagay din siya dun sa milk. That's why, pwede na to. Okay, mimix na natin siya. Medyo mahirap talaga to guys gawin. Oh my god. Ayan, ano siya. And then, para magka-color siya, going to add this. Hindi ko alam guys kung mint yung magagawa natin. Ay, alam ko na guys. Isasalin ka pala dito yung kaunting baking soda. Para hindi ako mahirapan. Ayan. Lipat ko siya dyan. And, konti lang muna. Kasi, para kita nyo, magpapatak na tayo. Ayan. Lagay ko muna dito. Ayan. I'm going to mix it. And we're going to add this. Pero, masyado kasi ako maarte, so i-scoop natin siya. Para din alam ko kung mga ilang scoop, pumutok kang lobo ka. Oh my god. Drop na natin siya. Teka lang. A-add ko lang siya. Ganyan. Yan. Mga kayo nang bahala kung ilang pump yun. Yan. Na-mix niya. Ayun, nabubuo na yung color niya. Tigas na niya. Oh my god. I'm still mixing it. Add another pump. Dapat para siyang magmukhang ice cream na sobrang lagkit na parang slime na hindi pa na nagagawa. Yung parang tunaw na tunaw siyang ganon. Ganon dapat yung mangyari sa kanya. And ito naman lagay ko na padami. Ayun, nagmukha siyang ice cream. Mint ice cream, oh. Ayan na siya. Kahit nga guys, huwag na kayo maglagay ng coloring. Basta green or ano yung kulay. Going to add the baking soda.
medyo nag-melt siya. Powder, hindi baking soda. God. Pasmado na ako, guys. Pasma na ng kamay ko. Ayan. So, isa-side ko na lang siya dun sa spoon. Get your plastic. May example ako niyan. Teka lang. Ganito yung magiging tsura niya eh. Teka lang, layo muna natin yung mga bagay. So, ito yung magiging tsura niya. Teka lang. Hindi ko lang ito na ziplock. Ayan. Diba? Diba? Ang ganda niya. Madami na akong nagawang ganun. Iba't iba. Ayan. Ang ganda talaga ng pagka-green nito. Kasi siguro nahaluan. Oh my God, nakakala yan lang isa. Kasi siguro nahaluan siya ng pagka... Sasaydin ko siya para hindi sayang. And I'm getting this. Ayan. Lalagay na natin. Nagkaka-green na siya. Kailangan kasi nakababa siyang ganon. Ayan. Ayan. Ano tayo? Make sure na aalisin yung hangin para hindi siya umutok. Ayan. Then, ano na lang siyang ganan. Di pala, i-ziplock nga pala natin siya. Teka lang, kuha ako. Ayan. And then, gugupitin ko na lang. Kung gusto nyo gawan ka to ng part 2, comment down below. Ayan. Teka lang, pupigpitan ka pa kasi. Going to get my scissor.
And, ayan. Ayan siya. Okay. And then, pag na, ano na nung ziplock yung air, pag na, ano nga na wala na yung air, ipo-fold mo siya na yan. Bubuhol mo siya. And then, pwede nyo din gupitin. Ayan. Ayan, para siyang slime, guys. Diba? And then, I'm going to cut na lang this part. Done. And, i-add ko na siya sa collection ko. Ayan. I'll show you guys. Ayan siya. Ayan. Ayan. Nagawa na natin siya, guys. Ayan. And then, i-add ko na siya sa collection ko. Kala ko kagabi, ito yung mint. Pero ito pala yung mint. Kasi, yan siya. I'm gonna cut na lang din. This one. Guys, pag sobrang dami na nito, I'll do, gagawa tayo ng, ano ba yun? Reviewing my plastic slime. Ayan. Meron din ako ditong pink. Kasi nanigas na siya. Oh my god, oh my god, oh my god. So, ayan na siya. So guys, gagawa pa ako ng, oh my god, ng part 2 nito. And guys, wag sana kayo magtataka kung parehas din yung damit ko doon. Kasi ayoko pa maligo. Tinatamad pa ako. Ano siya? Gagawa pa ako guys ng iba. So, bye guys! I hope you guys enjoy this video. Bye-bye!